Madi, at meron nga tayo ngayong obe, bebe ko, charisang B. Cheese with heart at ang jersey obe, bebe ko flavor condensed milk with a special participation of coconut. And this portion is brought to you by Salog ng Suwa Malinaw Albay. And now let's move on to our cooking show. Piling mo man talaga umauragon minaluto si Madi, volino na lang. At base sa ating mga ingredients, alam mo na at ang aking lulutuin. Ito nga pala ang ube malaya ka na. Charis, ube halaya. Patagal nga pala ang video na ito last year pa. Tabisi nga na iba yung artista tango yan sa mga naurasan. Diyos Maria Joseph. Ginagdig ko na nga pala ang obe, bebe ko. By the way, pinakuluan ko na nga pala yan ng 1 year para lumambot siya at madili na siyang maduro gaya ng pagkakadurog ng puso mo. Dito nga pala sa Ilog Ledo, marami din ditong naliligo lalo na ngayong summer. Free tuition fee. Ewan ko lang talaga kung may summer fee. Charis! Pero siguro sa inutan ka ini, may nag-outing na Carabao. My goodness! Ito na nga pala mga madiwadapad, yung unang piga ni Rise of Vlogs. Charis! Wala nga pala akong pangsara dyan ta sa kaisaitin ko baga ako nagkaralingawan na. Buwalis sa po niya. Okay, baga may madiit na sapal-sapal pero iyo na nagdag ingredients pang sapal naan. At para mas obe, bebe ko flavor yung ube malaya ka natin. Ginamit kong pang patamis itong condensed milk na ube flavor with high sugar level benefits. Charis! Pero tinansya ko pa rin naman yung condensed milk para hindi masyadong matamis kasi dati na akong sweet. Charis! Baka lamgamin naman ako niyan wala sa oras. Sunod ko malinagay dyan yung nyog that promotes peace and order. Charis lang, B. Next naman ang margarita. Ang purpose nito ay para daw hindi numigit ang bebe ko sa lutuan. Correct me if ay mali, okay? At dinagdagan ko pa ito kasi parang nakukulangan pa ako. Baka man hanggang dumurok at ini yung ubing ini sa ating lutuan. My goodness! For safety first. Mix all the ingredients to blend 45 at ang ating secret ingredients itong hipo na nahuli ko dyan sa ilog. O, pagkatapos ko na maluto ini, umada ko pa daw kung buyo dyan ta. Kulang pa ini sa kuya. Lastly, nilagyan ko rito ng cheese with the heart to balance the sweetness. O, yan yung tagarabagaw arapaw-apaw na sa satuyang lutuan. Ade! Huragan magurula ini iyo. O, pero mahubas man sa nagayod ini. Ade! Bahala na umapo siya. Ang importante mahalaga, maluto siya. Sa mahinang apoy, kailangan na halo-haluin ng obe, bebe ko para mahilo siya. Charis! Abati natin ng libong ini sa heart, di magilis ang kubo. Rilibong na ba sa presyon kang lukad? Bolis na. Bawa siyang iwan kasi baka dumikit siya sa lutuan. Sana all hindi iniiwan. O, maray pa sa obe, halaya ade. Nag-stay. Fast forward na mga madibadabadi. After 15 years, luto na ang ating obe, bebe ko, malaya ka na. Hindi ko na ito masyadong pinapatuyo pa kasi ilalagay ko naman ito sa rep. Dahil titigas din naman ito pag linagay mo na sa rep, yun lang kung may matira pa. Jesus Maria Joseph. Tasa kapasuhan mga inamadi mo, mauubos ni kayo sa kalderong an. And this is it. Ito na ang ating finished product. Ating pinakihintay na tikiman portion. Sa inot na hungit, natanlaylad ka sa pangit. Ang ugali. Charis lang, B. O, syempre masarap iniyot ang masarap ako magluto. Charis. O, feeling mo man talaga, Madi. O, pero pwera biro talaga, masarap siya. Mas masarap pa sa ex mong pinagpalit ka sa kabayo. Charis. At dagdagan mo pa nga na magandang view. Bulinaw na lang. Gaganahan ka talaga sa pagkaong kaining obe, bebe ko, malaya ka na. O, hungitong na ka na kumuya mo. Madali lang naman ang gumawa nito. Kaso ang problema nga lang, dipisil na maghanap kang obe, ade. O, dipisil man nga na gayo na magpatubo ka iniyo, ade. O, di ka naman matanguro ka iniyo. Takulang nga iba ini sa kuya. Ayun sana tayo yung mga wali-wada pa din sa masunod naman na cooking show ni Rise of Vlogs. Charis. O, pwede ho na talaga akong umagong. Bulinaw na lang.